Magandang araw sa inyo lahat. At ngayon po ay araw ng Sabado. Weekend po na yon at narito ang ating pinaka-latest weather analysis. Ngayong Sabado hanggang Lunes, Hunyo 4 hanggang 6, 2022. At ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Umpisa natin ang update. Ito ang latest GovSat. Na-inisyo natin kagabi hanggang ngayon po itong araw. Mamayang gabi, meron naman tayong bago for the weekend. Wala po tayong major weather system na makaka-apekto sa anumang bahagi po ng ating bansa. Maganda po ang panahon, all clear. But sa hapon ng gabi, may mga inaasahan pong mga pagkulog at pagkidlat, mga rain showers o thunderstorms. Meron po tayong surface stuff po dito, but sa mga oras na ito ay medyo nalulusaw na po siya. Yung kanyang remnants ay magpapaulan po sa Visayas at Mindanao mamayang hapon. So mag-iingat lang po sa mga pagbabaha at mga pagguho ng lupa kapag meron pong malalakas na thunderstorms na tatagal po ng 1 hanggang 2 oras. At don't forget also na magdala kayo ng payong lagi at kapote dahil sa hapon-hapon nandyan po ang mga threat ng ulan. Sa labas ng ating bansa, all clear naman po. May mahinang IDZZ po dito sa may Central at Eastern Micronesia hanggang sa may Marshall Islands. At all clear naman po. Walang Tropical Cyclone Development o LPA na mamumuo sa loob ng 5 hanggang 10 araw. Meron tayong ditong stationary front o major front na halos hindi kumikilos. Nagbibigay rin po ng mga maulap na papawirin na may mga pagkulog at pagkidlat sa bahagi po ng Okinawa at sa eastern at southern China. Ito po yung ating fast animation. So, kitang-kita po natin all clear na yun ngayong umaga. At sa hapon ng gabi, may mga inasahan po tayong mga localized thunderstorms na magbublossom po dito sa iba't ibang bahagi po ng Luzon, Visayas at Mindanao. So, ito po yung zoom-in satellite animation ng windy.com. So, nakikita po natin dito na napakaganda po ang panahon. Except po may mga areas po tulad dito sa may maliit na areas po ng Northern Quezon. May mga thunderstorms sa dumadaan. At dito rin po sa may Eastern Visayas at Northeastern Mindanao. Mamayang hapon, dadami po ang mga kaulapan na yan, ang mga thunderstorms. Dahil po sa intense heat at evaporation po sa mga land areas ng Luzon at Visayas, pati na rin ang Mindanao. At sa rain forecast po, susunod na 3 araw hanggang Monday, same pa rin ang situation. Mamayang hapon, inaasahan po mga thunderstorms, local thunderstorms po ito sa malaking bahagi po ng Luzon. Dito po sa Bicol, hindi masyado, mababa po ang tsansa. Dito rin po sa Visayas, Mindoro, at Mindanao, lalong-lalo na ay magiging mas mataas po ang tsansa ng mga afternoon or evening rain showers and thunderstorms. Pagdating naman po ng bukas ng hapon, dito po sa Kabikulan, inaasahan po natin babalik ulit ang mga thunderstorms lalo na sa hapon at magpapaulan po sa malaking bahagi po ng Kabikulan. So may mga isolated parts ng Kabikulan like Naga, Camarines Sur or Albay. So magdala lamang po ng payong at jacket dahil may inaasahan pong ulan bukas po linggo ng hapon. At dito rin po sa may Hilagang Luzon, ibang parte po ng Visayas, Mindoro at magiging malakas din po dito sa may bahagi po ng Mindanao. Pagdating naman po ng Lunes ng hapon, inaasahan pa rin po ang mga isolated scattered rain showers and thunderstorms sa malaking bahagi po ng Luzon, kasama po Metro Manila, Calabarzon, Bicol Region, Mindoro, Visayas at Mindanao. And by the way, dito rin po sa Metro Manila, baka may mga threat of thunderstorms bukas po ng hapon. At ganoon din po pagdating po ng Lunes ng hapon. Okay, at nag-extend po yan. Minsan nalilate po yan sa mga computer models. Pag sinabing hapon yung mga thunderstorms, may ilan areas po na nagkakaroon ng ulan sa hapon, late afternoon or early evening na po. Okay? At sa pagdating sa rainfall forecast accumulation mula sa windy.com, ECMWF, so inaasahan po yung mga ulan ng weekend ay nakafocus po dito sa Mindanao at Visayas at dito rin po sa may bahagi po ng Mindoro at ilang areas po ng Luzon. At pagdating naman po sa wind forecast, mamayang hapon dito po sa Pilipinas ay magiging kalmado po hanggang paiba-iba po ang direksyon ng hangin sa Visayas, Mindanao. Samantala po ang coastal areas po ng Northern and Central Luzon ay may mahinang hangin mula sa Timog Kanluran o mahinang habagat. Nakaka-apekto po na yon sa may Batanes, Lumabuyong Cubao Islands. Pagdating naman po sa linggo ng hapon ay may inaasahan rin po na tayo mga kalmadong wind conditions po sa malaking bahagi po ng Pilipinas. Samantala dito po sa may kanluran bahagi po ng Luzon ay manatili po ang mahinang habagat at mga ka-apekto po sa Batanes at Lumabuyong Cubao Islands, but hindi masyado po ang mga dalang ulan nito
But may mga possibility na may mga padaan-daan pong rain showers and thunderstorms sa bahagi niyan ng Batanes at Babuyan Group. At sa Lunes ng hapon, inaasahan pa rin po ang mahinang habagat sa may dulong hilagang Luzon, kasama po dyan ang Batanes, Babuyan Group Islands, at sa may western coastal areas po ng Ilocos provinces. At so far, yan po ang ating wind forecast. At dyan muna natin, tinatapos ang ating latest sa panahon ng weekend. At sana mag-enjoy kayo dahil medyo okay naman po ang panahon. Subalit sa hapon ng gabi may mga isolated rain showers and thunderstorms. So alam na ninyo ang dapat nyo gawin. Okay? So hanggang sa Lunes, ito ulit si Mike Pado nagpapaalam. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa ating channel, MrTyphoon.com or Facebook.com/MrTyphoon or sa ating YouTube channel, MrTyphoon.tv, YouTube.com/MrTyphoon para updated po kayo sa mga pinakalatest sa ating panahon, lalo na po sa mga forecast na kung may mapapalapit na bagyo sa ating bansa. Again, happy weekend to all. Stay safe always. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.